gani nga nito niya. Sir, magyabot to. Siya matsakoy. Ay, ako pala. From 650 to 380. Di lang maigo. Putik. Gabaan. Lisod kong lakaw guys. Giyobanan ako si Simon Fight sa patis. Yun po yung vlog natin sa Ukay no. So I hope mga madamski, mga bossingki, na enjoy mo no, maski gamay, kahit saglit lang yung vlog natin at puro b-roll lang. So
Yun, kung gusto nyong bumili doon, walang ibang Ukay dito. Home of the Ukay shoes dito sa CDO, Cagayan de Oro City, no? Kugon Market lang. So, doon, pasyal kayo doon. Ano yun, night market. 5 magsisimula. So, thank you for watching. Spread the vibe. God bless you all. Peace. Take care. Stay hydrated. And kain din. Peace. Bye. Woo! Let's go.